Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon ng 11:18 p.m. sa Bukapuluan, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, espesyal po ang ating mapag-uusapan sa Top Secret ngayon dahil Halloween special po tayo ngayon, kabisyo. Kaya kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Ito na po ang ating mainit-init na istorya sa Top Secrets. Nasa kabilang linya na po ang ating caller ngayon at pakinggan na po natin siya. Hello, ma'am. Hello po, DJ Titangelo. Good evening. Good evening, ma'am. Happy Tuesday. Happy Tuesday po and sa mga nakikinig din po sa atin. Yes, ma'am. Ganda naman ang registro ng boses ninyo, ma'am, sa sa radyo at sa live natin ngayon. Thank you po. Kasing ganda ng boses mo, DJ Titangelo. Wow naman. Ako naman. Diyan, ma'am. Anyway, ma'am, ready ka na po ba magbahagi ng inyong kwento ngayong gabi na to? Yes po, ready na po. Tagasan po ba kayo, ma'am? Dito lang po sa Quezon City. Wow, Quezon City. Saan banda sa Quezon City, ma'am? Secret. Fairview ba yan? Around Commonwealth, around Tandang Sora, Diliman. Malapit-lapit na rin. Malapit-lapit na? Dun sa malapit sa Commonwealth. Huhulaan ko yan. Idiretsuhin pa. Diretsuhin pa. So, meron pwedeng, Batasan Hills. Pwede dyan. Diretsuhin pa. Malapit na sa Mindanao Avenue. Mindanao Avenue. Okay. Sa may congressional. Tama ba ako? Hindi. Mindanao Avenue dito sa Pa-NLEX. Okay. Gets. So, malayo-layo nga yan. Traffic dyan. Correct. Everyday. Ang hirap umuwi, no? Yung nandiyan ka na lang sa kanto, bukas ka pa makauwi. True. Anyway, ilang taon niya? 36. 36, taga Quezon City. Anong pangalan? Ellie. Wow. Ellie, 36 years old, from Quezon City. Ano ang top secret mo? Doon po sa tinitirahan po namin dati ng husband ko na apartment, meron doon doppelganger akong naranasan. Doon sa dati niyong tinitirahan ng husband mo, ay meron kayong doppelganger na nakita o naranasan? Yes. Pwede mo bang ikwento sa amin to, Ellie? Sure. Sige po. Way back 2014, bali newlywed kami ng bagong kasal kami ng husband ko noon. So after noon, syempre pahinga muna, then nag full-time housewife muna ako sa husband ko. So busy muna ako mag-ayos ng bahay, maglinis, ganyan doon sa apartment. So isang araw, sa sobrang paglilinis ko, nakaramdam ako ng pagod at ng antok. So, nakaiglip ako sa bandang sala namin. Meron kaming housemate, yung friend ko, kasama namin siya doon sa apartment kasi may 2 kwarto yun. Mm-hmm. So, nung nakaiglip ako doon sa salas, maya-maya, naramdaman ko, bumukas yung pinto. So, expected ko yung friend ko na yun. Nagising ako. Sabi ko doon sa friend ko, may pagkain dyan sa mesa, nagluto ako. So, kain ka na dyan po, sabi kong ganon. And then, ang routine niya kasi, DJ Titangelo, pagdadating siya from work doon sa apartment, pagpasok niya, talagang diretso siya doon sa kwarto niya. Tapos, mag-change lang siya. Then, pupunta na siya sa CR para mag-freshen up. So, nung time na naalimpungatan ako na nagising ako, ayun yung ginawa din niya. Pumasok siya sa bahay, dumiretso siya sa kwarto niya, and then pumunta ng CR para mag-freshen up. And then that time, nung nakapasok na siya ng CR,
nakaramdam na ako ulit ng antok. So, umiglip ako ulit. Tapos, pagising ko na ng afternoon, pumunta ako sa kwarto niya para tawagin siya ulit para magmerienda kami. Then, pagbukas ko ng kwarto niya, wala siya. Talagang wala siya. So, sabi ko, tawagan ko, baka umalis ulit na hindi ko naramdaman na umalis siya doon sa apartment. Tinawagan ko siya, sabi ko, Puds, umuwi ka ba? Sabi ko sa kanya, nasan ka? Sabi ko sa kanya, andito ako sa office, umuwi ka ba kanina? Sabi niya, hindi daw. Hindi daw siya umuwi. Tapos sabi ko, hindi nga seryoso. Umuwi ka o hindi, yun totoo. Baka mamaya niloloko mo lang ako, sabi ko sa kanya. And then sabi niya, hindi talaga ako umuwi po. Sabi ko, seryoso ka? Sabi ko gano'n sa kanya, umuwi ka dito sa bahay. Kung ano yung suot mo, pumasok ka. Yun ulit ang damit, ayun ang damit mo. Sabi ko, ayun ang suot mo. Yung way mo pag umuwi na dito sa bahay. Gano'n na ginagawa mo. Sabi ko sa kanya, hindi talaga ako umuwi. Sabi niya, andito ako sa office, nag-overtime ako. Sabi niya gano'n sa akin. Kasi nag-work siya before sa isang call center company, somewhere lang din dito sa Quezon City. So, doon ako nakaramdam ng takot kasi talagang ini-insist niya na hindi siya umuwi, na nandun lang siya sa office, na nag-overtime siya. So, doon na ako nakaramdam ng sabi ko, oh no, sabi ko, ano yun? Sabi ko, bakit ganun? Hindi talaga siya umuwi. Sabi ko, ganun. So, tinawagan ko yung husband ko po, that time na nasa office siya, sabi ko, Dad, sabi ko, tinawagan ko si Pud, sabi ko, hindi daw siya umuwi, pero umuwi siya dito sa bahay, nakita ko siya pumasok dito sa pinto, dumiretso siya sa kwarto niya, pumunta sa CR, kinausap ko pa siya pero hindi siya nagsasalita, ayun lang po yun, yung pagkakaiba, hindi siya nagsasalita, hindi siya kumikibo sa bawat salita na sa tuwing na kinakausap ko siya that time. Ellie, kinikilabutan ako dito sa kwento na to. Pero kahit ako, DJ Titangelo, pag naalala ko, grabe. Kinikilabutan ako ngayon. Nanlalamig ako ngayon. Pero, Ellie, linawin ko lang Nabuksan niya yung pinto, naririnig mong tumutunog yung pinto, naririnig mong umaagos yung tubig, naliligo, normal as in normal. Yes po, as in lahat. Nakita ko siya pumasok talaga sa pinto. Narinig ko yung mga keys niya doon talaga sa pinto. Tapos talaga nakita ko siya dumaan, dala-dala niya yung bath towel niya, nagbihis siya ng talagang pangtulog niya, pambahay niya. Tapos dumiretso siya sa CR, narinig ko yung tubig talaga doon sa CR. Sabi ko, kaya nung sinabi niya po sa akin talaga na hindi siya umuwi, doon na po talaga ako natakot. Yung tumawag ka sa kanya, legit na talaga nasa opisina siya? Yes po, nasa office po siya talaga. Nag-overtime daw po siya talaga. Naririnig ko po yung mga kasama niya doon sa office, yung mga rings ng telephone dahil nasa call center company nga po siya nag-work. Talagang, putsan dito pa ako sa office, nag-overtime ako. Sabi po niya sa akin ganun. Grabe, no? So, yun yung unang beses mo na maranasan sa tinitirahan nyo noon na nakakakilabot na kwento? Opo, DJ Titangelo. Ayun po yung first. May mga sumunod pa ba, Ellie? Opo, meron pa po. Bali, eto na po yung naka-move out na kami. Then sila na po nag-stay nung ex-boyfriend niya doon sa apartment na pinag-stayan po namin before nung husband ko. Sila na po yung nag-occupy nung rentals doon sa unit. And then, i-surprise po sana siya, yung friend ko, ng mother and ng sister niya. Pero ang mas na-surprise po is yung mother and yung sister niya. Wait. Hinto lang tayo, medyo ako. Bago mo ikwento yan, yung na-surprise yung mother na yan, pwede bang i-describe mo muna sa amin? Pahingayin muna natin yung mga kabisyo natin dito sa nakakatakot. Describe mo muna sa amin yung itsura na itong tinirahan ninyo. Nakakatakot ba talaga? Normal ba talaga? Or wala naman, di mo paghihinalaan na may masamang elemento dun sa loob na yun? Actually po, si husband, nung mag-isa lang po siya doon sa unit na nag-i-stay, na share niya rin po sa akin. Kasi sobrang laki po nung unit. So, pag siya po nung mag-isa pa lang po doon sa unit, doon po siya sa salas din po natutulog, sa living room area. Tapos, yung doors ng mga room doon, sinasara niya kasi parang
may something din siya nararamdaman. Pero dinidedman niya lang. Kasi syempre mag-isa lang siya para hindi siya matakot. Ganun. And then po, yung katapat namin na unit, wala pong nag-i-stay na matagal na nagre-rent. Condo to, no? Hindi po. Talagang apartment po siya na ano lang po, studio type. Pero ano po siya, building siya, 2 floors. Tapos, ang ano lang po doon, meron siyang parang may papasukan ka pang hallway, bawat unit po ng ng apartment. Ganun po siya. Yung unit po nung husband ko po that time, nasa dulo po siya. So, malapit po siya doon sa may fire exit, which is medyo creepy din yung fire exit na yung pag sa gabi, pag hindi nabubuksan ng ilaw. So, talagang yung una nyong kinuha ito, hindi nyo naman naiisip na nakakatakot basta gusto nilang tumira doon? Yes po. Pero gaano katagal bago nyo minaramdaman kayo mga ganun? Si husband po noon, nung nag-stay po siya doon, mga months po bago po siya makaramdam ng ganun. Then nung nag-stay na rin po ako doon, nung after po namin nung wedding namin, ano lang po kinasal po kami is November 2014. Siguro po mga before mag-December, mga last week of November, dun ko na lang po na-encounter yung doppelganger na yun. So ilang months lang pala may nagpaparamdam na. Makukonsider mo ba, bago tayo tumungo dun sa kaninang kinat ko sa'yo na kwento, makukonsider mo ba itong bahay na to maswerte sa'yo, maswerte sa inyo, o ramdam mo talaga may kasama kayo at mabigat? Maswerte po sa amin. Maswerte po sa amin yung apartment po na yun. Kasi kahit may mga na-experience po kami na ganon, masaya po kami nung husband ko. Actually po, mag-11 years na kaming ngayong this coming November, mag-11 years na kaming kasal. So, minsan daw kasi may mga kasama tayo sa bahay na mabigat, minsan naman magaan. Wala naman po, okay naman po kami nung husband ko. Wala naman po kaming na mabigat. Hindi kayo nagkakasakit, hindi naman po kami nagkakaroon na. Hindi naman po. Kung magkakaroon man po kami ng pagkakaroon na misunderstanding, talagang inaayos naman po namin agad kasi ayaw po namin patagalin. Okay. Tungo na tayo doon sa nagulat yung nanay. Imbis na so surprising nung nanay, yung mga tao nandoon sa bahay na yun, yung nanay mismo, yun na surprise. Okay lang bang ituloy mo na yung kwento na to? Sige po, DJ. Bali, nung time po na yun, actually parang napansin ko rin po, nung kinuwento rin po sa akin yun ng friend ko, halos same month din po, pero nung year 2015 naman po nangyari yun. And then, tumawag po siya sa akin. Ang sabi po niya sa akin, Puds, binisita ako nila ni mama and ate, pero sila yun na surprise. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Paano sila yun na surprise? Impis na ikaw yung ma-surprise, sabi kong ganun. Kasi, dito sa may bandang fire exit na area, kasi yung fire exit area po na inahagdan, may tagus po yun, pababa sa other unit po sa baba. So, talagang kahit saan ka po dumaan doon na hagdan or fire exit, talagang may tagus po doon sa mga unit sa baba para doon po kami makabili sa mga tindahan. Ganun po, mas mabilis yung access kasi nandun na po sa baba, sa tapat po namin yung mga tindahan. And then, nung pagdating po nila doon sa tapat ng hallway, napansin po nung sister po nung friend ko, parang meron daw po nakatayong matanda na nakasuot na itim, tas parang nanlilisik po yung mata, parang galit na galit daw po. Teka lang, kinilabutan ako dun sa kwento mo. Kahapon medyo light lang eh. Pero ngayon kinikilabutan ako na matindi. Naluluwa nga ako. May nakatayong matanda dun sa hallway na nanlilisik yung mata. Opo. Matandang babae po na nakaitim. Parang meron pa nga po siya, hindi po siya
totally belo na naka-cover sa mukha. Parang yung pinapatong lang po nung mga matatanda before, yung manipis na tela na parang may lace na design po sa unahan. Ganun po. Tas color black. Talaga naka-as in color black lang po siya na dress, tas may ganun po siya. And then, nung ano po, nagulat sila. Tinanong po nung mother niya, yung sister niya, sabi niya, meron na ba kayong tenant dyan sa tapat nyo? Sabi niya. Sabi po nung kaibigan ko, wala pa po, ma. Sabi niya, bakit? Kasi may nakita kami matanda, nakaitim siya lahat, nasuot. Tapos parang nagagalit, parang galit na galit siya, tapos parang nanlilisik yung mata. Baka mamaya naiingayan sa atin, ganyan. Tapos sabi niya, wala pong tenant dyan sa harap. Kaya nagulat rin po yung kaibigan ko, natakot din po siya na paano po nagkaroon na matanda doon sa pagpasok doon po sa may hallway, wala naman pong tenant doon sa tapat. Kasi doon po sa bawat hallway po ng apartment, 2 unit po ang magkatapat na pinto. Grabe, no? So, yun daw yung Opo. pinakamatinding experience na naranasan din nila doon. Opo. Tsaka habang nandun po kami nung husband ko, doon po sa tapat po namin, talagang wala pong tumatagal na tenant. And then, na-share din po sa akin nung husband ko, yung unit po na narentahan po namin, nung nakita po niya yung before, talagang madami daw pong nakatambak na gamit. Hindi nyo ba natanong kung ano yung background na itong unit na to? Like, may nakatira doon dating pamilya, may namatay, meron bang matagal na ba itong naabandona, tapos biglang pinaupahan na lang, naisipan? Wala ba kayong ganong nakuwang chismis o kwento? Hindi na po namin natanong, kasi abandon na po siya Ganun po. Kaya nung nakita po namin yung unit na talagang na puro tambak, wala na po talagang nakatira na matagal na po. Okay. Grabe yung na yan, no? Ngayon ba, nakikita nyo pa rin, nadadaanan nyo pa rin yung unit na yan? Hindi na po. Kasi dito na po kami sa kabilang side na area po yung tinitirhan po namin ngayon. Kamusta naman yung tinitira nyo ngayon? Okay naman po. Masaya din po dito. Wala po kami na-encounter na ganyan. Mas mahirap kasi kapag may kasama ka sa bahay na hindi nakikita no? Opo, sobra po. Lalo na po may anak na po kami. So, mas nakakatakot po pag merong ganun. Pero ikaw, Ellie, dati ba hindi ka naniniwala na totoo yung mga ganung bagay? Hindi po. As in, hindi po talaga. Pero yung naranasan Sabi ko po kasi, maniniwala lang po ako pag once na naranasan ko. So, ayun po, nung naranasan ko, naniwala na ako na sabi ko, grabe, totoo pala talaga. Kahit yung mga naririnig ko lang na kwento ng ibang tao or yung mga nababasa ko lang sa social media na mga kinukwento nilang ganyan, yung mga nakakita ng doppelganger, yung ginaya yung mga family nila or kaibigan nila. Akala ko mga gawa-gawang kwento lang. So, talagang totoo siya. Grabe. Kahit nga po minsan nga po pag napag-uusapan po, napagkukwentuhan po namin ng husband ko or ng mga kaibigan ko, hindi pa rin po talaga mawala yung kilabot. Kahit ako ngayon, kinikilabutan ako. Nasa isip ko ngayon. Sobra po kasi talaga DJ Titangelo. As in, first time po sa buong buhay ko maranasan yung ganun. Anyway, okay lang po sana yung parang may dadaan lang. Pero yun harap-harapan na talaga Talagang ginaya na yung kaibigan ko. Wala na talaga. Sa isang buong hallway na yun, at maraming pinto, di ba? Apartment. Ilan lang 2 kayo doors nakatira? po. Bali yung unit po namin, tsaka yung isang unit po sa kabilang bakante. Tapatan lang po. Every hallway po, 2 units lang po. 2 units lang. Talagang ang creepy nga. Opo, tas sobrang tahimik po. Oo, tahimik at pag walang tao dun sa tapat mo, ikaw lang talaga. Opo.
Tapos kadalasan po na for the whole day talagang ako lang po mag-isa dun sa unit kasi po yung kaibigan ko nag-work po sa call center and then si husband po whole day din po nasa office. Talagang ako lang po nun. Tapos ito po pala DJ Titangelo, no after ko maranasan yun, nalaman na lahat-lahat na hindi talaga siya umuwi at tinawagan ko yung husband ko na natakot din. Talaga nagpatugtog ako ng malakas sa bahay. Kasi para, di po ba kasabihan nila pag may ganun, kailangan magpatugtog lang ng malakas para umalis sila, di po ba? So, ayun yung agad yung naisip ko, nagpatugtog ako ng malakas agad doon sa bahay para umalis siya. So, hindi ko alam kung umalis ba siya or yung nakita nung family nung friend ko is yun din po na matanda, yung doppelganger po dun sa kaibigan ko. Anyway, Ellie, napakaganda ng kwento mo ngayong gabi na to. At maraming Thank you po. kinalabutan, natatakot at hindi ngayon makatulog dahil mag-isa lang daw sila sa bahay nila. Meron naman tayong mga driver dito na nasa dilim ngayon, na bumabaybay, tapos mag-isa lang sila, kakababa lang ng pasahero nila. Kinikilabutan din. Ellie, Grabe po. may Apo. gusto ka bang last message ngayon? May gusto ka bang batiin or may gusto ka bang i-shout out ngayon? Yeah. Shout out ko yung husband ko. Malapit na tayo mag 11 years. Wow. Ayun, mahal na mahal kita. Lagi mo tatandaan, nandito lang ako para sa'yo. And sa mga kaibigan ko, ingat kayo palagi. And kayo din po, DJ Titan. And kay DJ Rocky, Yes. safe delivery para sa kanya. Safe delivery sa ating partner. Thank you so much, Yes. Ellie. Lagi ka ba nakatutok? Yes, every night DJ Titangelo. Thank you so much, Ellie. And happy Tuesday. Ingat kayo dyan ang Happy family mo. Tuesday. See you Thank you soon. po. Bye-bye. Bye-bye. Alright, mga kabisyo. Grabe. Whew. Grabe yung kwento ni Ellie, mga kabisyo. Pero, gusto nyo pa ba? Gusto mo pa ba? Gusto mo pa ba? Wag na? Okay na? Okay na. Sabi ni Boss P, okay na daw. Masaya na daw tayo ngayong gabi na to. Pero mga kabisyo, bago po tayo matapos ngayon, gusto ko muna pong sabihin sa inyo na kung meron po kayong top secret na pwede nyo pong ibahagi. Hanggang Friday lang naman po to, kabisyo. Don't worry. Hanggang Friday lang po itong nakakatakot natin na Halloween special. Pero babalik pa rin po tayo sa inyong mga problema, hugot na dapat mapakinggan. Diba? Marami po kasing tumatawag ngayon bukod po sa Halloween special natin na segment ngayon. May mga hugot din po yung ibang kabisyo natin na hindi pa natin napagbibigyan. Don't worry, papakinggan namin kayo. Handa kaming makinig sa inyo after ng Halloween special na to. Grabe. Naku, isa pa daw na call. Bawal na daw. Galit na si Boss Pinyan. Dahil 11:41 na po, mga kabisyo. Anyway, once again, maraming salamat sa inyo, kabisyo. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila, sa lahat po na nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio. Ako po pala, si DJ Titangelo, ang makakasama nyo tuwing alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Partner ni DJ Rakitera, ang ating Basa Princess. Dito lang yan sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, kabisyo? Basic. Kaya mga kabisyo, ingat po kayo sa inyong mga biyahe, sa inyong tahanan, and happy Tuesday.